ang Deadpool. Hirap yung daanan dito. Lalakad tayo papunta ng Deadpool. Sa Piri Hill daw. Medyo malayo itong lalakarin natin. Ito. Natin yung Piri Hill. Yun o kalayo lalakarin natin.
Woo! Ayan. Malayo ang lalakarin natin. Oh, patayin muna natin. Oras po natin ngayon ay 5 o'clock na ng hapon. At malayo pa yung lalakarin natin papunta doon sa Deadpool. Umpisa na ang pahirap. Dadaan tayo sa mga bato-bato, mga batong matatalim. Yan po. Kahit alas 5 na, ang init pa rin ang araw. Ayan na. Umpisa na. Yan. Tingnan nyo yung panggaling-galingan natin. Yan, hindi nadaanan. Diyan din tayo babalik mamaya pag uwi.
Ano mga grabing bato. As in super bato. Talaga. As in bato-bato. At lusong naman. After sa mga bato, tayo'y lulusong. Ano magabutin yung backpack natin? Where are you, daan? Yan, nalamigan tayo konti dahil tayo lumusong. Whee! Whee! Where are you? Ayun. Where is it? Kailang maraming makapitan. Wow! Oh? Ay, aakyat dito. Sa napakatitigas at ang tatalim na bato. Hala. Where I am. And here I am, alone. Na napaka-init.
Ito lang yung ano. Ayan. Where is it? Batuma. Ay, dun pa. Tatak. Man. Naka-vlog tayo kaya? Nakapagod. Pagod. Woo! Grabe naman yan. Eh, bloody Mary hell. Mary hell taga. Yan ako yung lead pool. Kaya niya high tide. High tide po ngayon kaya yan na puno siya ng tubig. Ganda sana kung low tide. Kitang-kita ho natin yung lead pool dyan. Yan na yan sa dyan. Yan sa isa kasama natin. Yan na yung lead pool. Grabe, ang hirap ng daan dito. Pag matapilo ka, sigurado ka talagang marami kang sugat. Yan na, dito.
tayo from Deadpool. Talagang hirap na nga talaga kay Deadpool. Oh, pasansit na si araw. Hindi pa. May ala. Wala na. Ay, may 3 hours pa. Ito yung Deadpool. Yeah. Yeah, ang Deadpool. Let's go na.
Let's go, let's go. Ayan ang deep pool. Ayan ang deep pool natin. Yan. Oh. Yes. Kung ano, kita din. Kayo na, tara na. At malayo pa ang ating lalakarin. Na puro batong matutulis. Pinapabalik kasi wala ng araw. Na tayo mainit, pawis na lang. Ligo na naman tayo ng pawis dito. Ayos, oh. Yung mga bato niya, no? Ingat talaga kayo dito pag pupunta kayo. Pwede naman sumakay kayo ng banana boat. Pag may budget kayo, 150 per person lang naman, di na kayo mahihirapan paglalakad dito. Sakay lang kayo ng banana boat papunta doon. Balikan na yan. Aw. Oh, layo na agad nila. Pag-iwanan na tayo. Ayun guys, yung mga bato na yan. Ayan. Yan ang dadaanan nyo pag gusto nyo maglakad. Ano naman ang isa sa mahirap.
Ingat talaga. Hirap yung mga bato. Hirap na yung mga bato. Meron ka pang dadaanan na kahoy susuotan. At yan, may nagtambak pa dito ng graba mga bato. Tinambakan, kaya mas lalong mahirap. Kapit. Kapit. Yan. Wow! Guys. Suot. Wow. Yun na. Kalampas na tayo. Woo! Naligo naman sa pawis. Sa hindi mawasak. Nye, pareho lang pala. Ayaw nga, basta. Guys, yung araw. Yo.
Ano yung ilis ito naman, pagkabaga. Parang ipagkabaga yung tan. Wow. Ay, dadaan. Oh, may. Lapit na. Yeah. Uy, malinaw din yung ano niya, oh. Kuha niya. Ayos, oh. May stick. Ling lubog. Aga, brother. Okay na. Oh, Ganda. higo pala sila ulit eh. Ligo ulit. Ligo. Yan, mas malamig na eh. Wala nang araw eh.